Good day, I will unbox my LBC delivery for today from Love, Hope, Faith. Tingnan natin. Grabe, talaga nakaano pa siya. And direng. Tingnan natin kung ano to. Red na kayo. Ang ganda, oo. Ito po yung kanilang picture ng kanilang program. Yan. So, namili ako ng kulay at ang napili ko ay anong kulay ba yun? Alam ko anong kulay ito. Nalimutan ko. Ito. Yan. Integration. Agree ako ito. Yan. Ang sarap niya sa balat. Lubugan natin ang pag-bits. Okay, ayan na po. Tcharam! Thank you! Thank you! Thank you sa Love, Hope, Faith. Yan. Love, Hope, Faith. Thank you so much.